Hello, good morning. Ito maglalakad-lakad muna sa kapitbahay. Ayan. Meron dito silang mga alagang hayop. Ito may puti na pabo. Wala, ang laki niya. Lalapit-lapit sa akin. Dami nila. Hello. Gustong lalabas. Wala, ang laki talaga niya. Iba din to sa ito ay pabo. Tapos, yung iba, ostrich ata. Yung iba-iba yung kulay. Ito ay pabo lang. Nakakulong sila lahat. Nalo-halo na. Knock-knock. Sa probinsya ganito puro mga karamihan mga manok yung nila. Alaga. Ayan. Ganyan pala magsalita niya. Ang ganda. No. Pabo, hello. Halo-halo na to, may maliliit pa. 1, 2, 3, 4. Apat sila na pabo. Buti nga hindi sila nag-aaway dun . Hala, nagalit siya sa akin. Ba't niyo ba ako sinusundan? Wala akong dalang pagkain. Gusto niyo nang lumabas? Ha? Ayan. May pinya sila. Ito yung watermelon. Iwan ko kung may bunga na. Wala pang bunga.